in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Merry Christmas, everyone! Isang tulog na lang, Noche Buena na sa Pilipinas. Kung hindi pa kayo nakapagpadala ng panghanda para sa Noche Buena ng iyong loved ones, huwag kayong mag-alala guys dahil kay WorldREMIT, madali na lang yan. Gamit yung phone nyo, i-download nyo lang yung app ng WorldREMIT and then mag-register kayo. Then after yung mag-register, ilagay nyo yung details din ng inyong recipient and mag-choose kayo kung paano nyo gustong matanggap ng recipient nyo yung kanilang aguinaldo or yung kanilang pang Noche Buena. Dahil kay WorldREMIT, pwede tayong mag-bank transfer, cash pick-up, or mobile wallet like GCash. O diba, ang bilis lang guys. Nasa bahay ka lang, mapapadala mo na ang inyong aguinaldo or yung kanilang pang Noche Buena gamit ang WorldREMIT. Kaya mag-register na kayo guys. And pag nag-register kayo guys, sa first transaction nyo, pag ginamit nyo yung code ko na Chona, magkakaroon kayong $10 off. So, meron pala ako iba-ibang code sa aking mga viewers and minors sa aking live selling. Kung viewers ko kayo and minors ko kayo dito sa Australia, just type Chona. Capital letter lang po yan lahat. And then, kung viewers ko kayo and minors ko kayo sa US, just type Chona US. Capital letter, no space. And then, kung viewers ko naman kayo and minors ko kayo sa Canada, just type Chona CA. And kung viewers and minors ko kayo sa UK, just type Chona UK. Ganun guys, kadali. Ita-type nyo lang yung code ko, magkakaroon na kayong $10 off sa first transactions nyo. And then, wala po siyang charge fee pag nagpadala kayo for this whole month of December. Kaya, i-download nyo na yung WorldREMIT sa phone nyo para mapadala nyo na yung inyong aguinaldo or yung pang Noche Buena ng inyong loved ones. Merry Christmas, everyone! Good morning, everyone! Happy Christmas party! Hi, good morning, Ben. Kris Kringle pala. Kris Kringle daw. Ayan. Wala, may binila ko sa kanyang pink dress. Hindi niya mahanap. Siya ang nagtago. Hindi niya alam kung nasaan. And, ayan, kay Veronica, binigay ni Veronica yung isang dress para makapag-pink din siya. And, nagpapanail sila kay Tita Cathy. Yung nabili ko to sa Melbourne. I like that, baby. Okay, maligo na ako. Mabilisan ng mga ligo tayo kasi ang dami natin ngayon, di ba? So, at think, 3 family na yung nakaligo. So, ako na yung next. Si Holly nakaligo na rin. So, tapos na tayong maligo. Hops? No, it's not. Because he tried it on. He tried a 10. It doesn't fit. Naghanap ng pink. Ayan, tapos na tayong maligo. Yung bra ko nakalatag dyan. Etong short. Tingnan nyo yung short ko, guys. Ito yung sinusuot ko siya before tayong diet. Sinusuot ko siya na nakatali na para mabilis na lang yung pagsuot ko. Pero ngayon, tingnan nyo. Pinakita ko kay Jan. Ayan na siya, guys. Oh. Ayan yung sobra. Ganun na ako kalaki before. Ayan. Ayan. Ay. Tapos kakain tayo mamaya. Pupunin natin to. Kasi yan talaga. Nakatali na talaga yung na ganyan. Para pagsuot ko, dire-diretso. Pero ngayon, ayan. I-adjust ko na siya. Diba? So, mamaya pwede na akong kumain ulit ng marami. Kasi next year tayo magda-diet ulit. Strict diet sa November. Sa January. Ayan. So, magluluto na tayo. Ipe-prepare ko na yung, wala naman masyadong lulutuin na. Yung cold salad na lang. Tapos yung sweet and sour. And si Tony, guys, may nangyari daw kahapon. Naglaro sila ng cricket. Wala akong vlog nung naglalaro sila. Naglaro daw sila ng cricket. Tapos kinatch ni Tony yung ball. And nagland siya sa, sa grass na, eto, eyes very sore. So ngayon, nasa hospital sila. Kasi kagabi hindi makatulog si Tony. Nasa hospital para ipa-check up. And nakapagpabook na raw for operation. So we're not sure, huh? Where's the noodles? You said don't make it. I'm gonna make it now. Where is the noodles? It's in the pantry, hon. I can't find them. You can't find it? No. Okay, You wait can't lang guys. find Yes, some okay. noodles, I'll get them in the fridge. Alright. Okay guys. Sige na. Lahat na yung noodles.
So yun nga, si Tony nasa hospital siya kasi Lai. Nagme-makeup na sila yung mga dalaging ding namin. Si Jan, nagpakulo na ng noodles. Ayan na. And si Jan din yung gumawa ng coffee ng mga bisita natin. Ayan, nakaligo na. Shower time na, Bing. Okay. Si Sak, andun siya, oh. Nag-childcare na si Sak. Feeling ko, magano to sa childcare si Sak, oh. Tingnan mo si Sak. About the so maybe it's Andun, diba? Si Dodong. Ang saya naman ng Dodong, oh. May taga-tulak. Feet up, Arlo, feet up. Thank you. Careful, kuya. Baka isa, mo yun. Tingnan mo naman yung isa nagsastruggle. Oh, I just... Ayan na. Wala na. Oh, may hiningi siya kay Tito Dam. Band-aid. Okay, come to Tita Manay. I'll give you a band-aid. Yan ang band-aid. So, ayan na yung ating mga... Yung kaldereta, lulutin ko pa yun kasi hindi pa yun, unfinished yun eh. Pero eto, ay naku, mauubos na namin to. Sikat kumain na. Kumain na sikat. Opera. Mauubos na to. So, baka mamaya wala na yan sa ating party kasi nga yung ipapakain nating lunch. And ano to? Yung isda. Magsusweet and sour na pala ako. And yung pa-flow ba, ulitin to kasi dapat 70 minutes. Kagabi, hindi to nag 1 hour. So, gagawa ulit tayo. Nag-flat siya eh. Guys, tingnan nyo na lang yung mga ginagawa namin. Hindi kami yung makakapagsalita kasi makaka-copyright tayo. Okay, si Jan, naggagawa na siya ng salad niya. And si Rayce, para yan sa gagawin kong potato, baked potato. Ako maggagawa ng pa-flow ba ulit? Ulit. It's December again, I can't believe it. Whatever happened to the rest of the year? It went by so fast, I barely did see it. Calling all angels high, if you are there, help me find the Christmas spirit again. Christmas spirit again. Downtown, window shopping, listening to the sound from some street choir, caroling through the air, and the smell of the big Christmas tree in the square. Here comes the Christmas. Nilalagay na ni Jan yung mga soft drink and drink. Ako na yan. Parlor tayo, yung ating tagahugas, naging beautician. May nagrelyebo sa kanya. Ito pa nagpalit. Siya na yung taga, Siya pang makeup. Tapos ako kinukuskus ko to kasi napabayaan namin to kagabi. Ayan, nung ngitim yung kaldero. And eto na yung mga meat. Ngayon naman gagawin ko ay yung sauce para sa baked potato. Hindi tayo makakapagsalita guys kasi lakas ng music namin.
San Francisco. Yeah, they scored the three-pointer to beat from by 1 on 8 seconds left. Oh, really? And then Curry had the ball. He was about to do layup, then he passed it to the worst shooter in the team, and then he just bricked it. Curry had it pretty much open layup. Magbihis ka na. Mag-lipstick ka na, mag-blush on ka na. Kung nga magbihis. Dilis lang nun, tube lang, ganun lang. Where's your pink mom? Pink? Kami na. Okay, tapos na to. I-bake na lang. Ang lalagyan ng cheese later. Sikat, nasan sikat? Nagsusukot siguro kung anong susutin niya. Dalawa kasi yung ano niya. Hindi makita ang floatedness. Okay, next is Ano? sweet and sour. Okay. Mag-sweet and sour na ako. Wala nang ikakat. Nakat na. Dito tayo sa malaking shed. Dito tayo sa shed. Kunin natin yung oops, ang dilim. Kunin natin yung lumpia. Hindi ko pa nalabas yung chicken lumpia. Nandito yung chicken lumpia natin. And marami tayong ice. Oops. My God. Ang ingay pa naman yan pag nagsara. So, ito yung lumpia. Siguro dalawang ganito, no? Oo, dalawang ganito na. Puputulin pa to eh. Okay. Kuha rin tayo ng pork lumpia kasi si Kuya hindi kumakain ng chicken, 'di ba? Ito yung freezer natin dito malapit sa car. Si Kuya ayaw niya nung chicken. So, ito na lang. Naglabas na rin tayong bread. Ayan. Ito ba? Mag-iwan tayo ng ibutido kasi si Sisi ang nagpiprito. Pero mas malakas ang boses ko kaysa pinaparoon ng Sisi nating isa. Kadinang Ang tigas niyan eh. Wow! Akala ko sikat nakagaw na rin sa sunod-sunod. Wow! Tingnan mo sila. Naka-outfit na sila. Beautiful! Thank you. Ready na sila. Very nice. Kayo na ang nag-follow sa dress code. Sila naka-pink. Sabi ni Ben kanina. The guys are not wearing pink. Kasi may dala akong pink sa kanya. Ayaw niya ba mag-pink din? Ayaw ko sa kanya. Ang binabalatan ni Mersh, yung ating garlic. Gawin ko na yung cream para sa aking, kasi hindi tayo nakapag-bake ng chocolate cake. So, eto na lang, lamington. Yan, lamington, eto na lang yung gagawin kong pasasarapin na lang natin. Lagyan natin siya ng cream. Cream para sa lamington. Ano meron pa? Tayong tayo mag-bake ng chocolate cake. Kasi ito yung kagabi, di ba? Kaya mag-planning tayo na lang tayo. As if we need any more dessert. Ay, Ano? as if we need it. Always need more dessert. Ha? Always need more dessert. Yeah. Dessert is life. Yeah, More dessert. that's right. Ay! Oh. Patayin mo na. Oo nga no? Agreeing ka sa itlog. Ay! I'm scared. Ay, see? Ang itlog talaga, sis. Bangka mabulag ako dito sa Christmas party.
Nandito na sila Lyra and Tony. Oo naman yung Carry on. Yeah. And, Beer and keep going. ayan na yung pavlova. Might just put you in sleep then. Ilagay ko muna to sa somewhere na. Yeah, so you can die. I swear. Na yung cream. And kung maalala nyo, bumili tayo ng ito ba, sa Kmart. Tingnan nyo. Oh, cute. Yeah. Tapos, papalamanan lang natin. Ano mo na siya, ano mo na siya, para makapag-ready. This one? Hindi ko kasi mahanap yung sense ready kasi I don't feel. Oh, done. Okay, pala, Mercy. Saan ko nilagay? Ito. Yan. Kasi pang-bake yun ang nakalong. Okay, pwede tikman. Oo naman. Pwede tikman? Okay na yung rice. Lamon. Yan na yung rice. Alas 12 natin. Masarap. Ala, oo. May niluto ba? Oo, kain na. Kumain kayong yan. Hamilton. Oo, kanina. Ay, sino ba? Sino rin dito, Bis? Saan ko ilalagay yung rice? Lalagyan mo ba yan? Ilagay ba sa yung ganyan? Ano, ha? Yan. Yan? Gawin ko muna to, guys. Malulobot na tayo. Ano yun? Uy! Ayun, immerse to. Nagumba ka na kanina, no? Oo. Meet mo? Thanks for reminding her. Initin na ay. Ayun. Umuwi, mas maganda na. Uy! Hala. Luto na yung hindi mo na kailangan siya prito. Luto na siya. You want spring rolls? Spring roll ba? Yeah. Yeah. Luto na yung spring roll. Uy, nabuang na. Kinilag yun na. You can have spring rolls. So, I can use the same pan? Yeah, yeah. Nakalimutan ko ilabas kasi yung spring roll natin. So, saan yung na-diffuse? Ito, okay na to? Okay na yan. Chido. Marami pa tayong imbutido. Yung Uy, rice? labas na kaya tayong pang rice? Okay, we just wait for the spring rolls. Uy, kung ayaw mo yung pang-imbutido, pwede kong baunin, sis. Dami nating imbutids. Oo nga. Pwede mag-take away? Pwede naman take away? Sis, pa-take away na May pa-take away talaga siya dyan. kung may tiraway na. Kung hindi pa yan luto, kailangan pa yan lutuin. Ano? Ketchup. Andoon dahil sa pantry may ketchup mo? Feeling ko hindi ito What light? You don't hindi need ito that. matatapos ang ginagawa ko. Si Sak kumain na rin. And ayan na. What? Hey, Anything. Yan, yan, yan. Lord, if you want to get lunch for Island. I want to get also. Ayan. Fries McDonald's. Yeah, go, go, go. Yeah. Ano? Coffee. that'll work. Kalahati lang to. Ano yan? I don't know where we're going to put all this food in our bellies. In my belly, John. Oh, yeah, you're Oh, right. no, No worry. question. And this belly. Plenty of room in this belly. Sige lang kasi kumuha nga ako. Ayan o, may gusto okay. ka na. Mamaya ko na naman. Mamaya na. So, I'll see you at 5 p.m. na lang. Kaya ano oras na kasi party natin last time? 5. 5 yun, no? Hapon yun. Bakit may uuwi? Wala naman uuwi. Yung mint ko dyan, mapapakinabangan ko yung mint for decoration. Ayan, meron na lang akong ilalagay na isa. Yan ang itsura niya. Pero hindi pa yan tapos. Nalobat tayo kanina. And, yung imbutido natin yan na lang yun natin. Magluluto ulit tayo. Sabi niya, anong masama nang gawin? Sarap daw. That's a lot of hard work. Everything was so nice anyway. So good. Like that cat. Magpapagawa na yun. Sarap na. Laja? Harap yung kota, bibi? Laja? Hand me that bite. Yeah, now you can do. No, I'm going to play it. Oh, I'll have one more. I'll do one more. Okay na, tapos na. So, pwede na ulit bumalik ka dyan. Still hot water? Yeah. Yeah, I'll get in there.
Guys, pipitas tayo ng mint. Ayan, pitasin natin to. O, mga yan. How much you got? This was the only one left. Wala na. Kulang to, Sak. Wala. Sak, I need more for pavlova. So, magde-decorate na tayo. Lagyan natin siya ng strawberries. Iniyakan. Ayan na, guys. Looks good, yeah. Looks good. Oh, that is mad. Ayan. Yeah, that one has no prawns. Ayaw nga nila yung tayong kakain nun. So, ayan na, guys. Yung ating isang dessert. Pavlova naman yung next. Ito na yung ating sauce para sa sweet and sour. And eto, okay na rin to. Tanggalin na. Ito yung chicken. Puputulin pa yan. Wow! Ready na si Lai. Ayan yung ating ano. Ilagay natin yung ating sauce. Ano yan, manay? Yung sweet And sour. Simula lang yung ating... Wala ba si Kati? Okay na rin niya sa lugar. Sana already na. Ako hindi nakaano lang talaga ako. Ganito lang ako. Ready na siya. Si Kat, nag-makeup na. So, eto na yung pangalawa. Yung isa nasa table na. Yeah. Very nice change. Ha? Very good. Oh, thank you. Good job. Anong oras na ba? 3:70 na guys. Sa tabing kayo. 3:17 na. Hindi pa tayo nakaayos. Yung mga girls, nag-aayos na si May tapos na. Ngayon naman ginagawa ko ay yung pavlova. I'll try and get her in the room. I'll come out now. Sino ba naman mga friends? Nakaano na siya. Inaano pa, pinafinalize ko na yung aking character. Ecuador na sa wow, hindi kang ganyan. Ano size yan, guys? 4. Yan ang aking mga sisi. Ang gaganda ng mga sisi ko. Ay, maling takip ang nakuha ko. Wow! Wow! Uzas! Ayan na pala. Ayan na yung kare-kare natin. Hoy! Nagulat na wala ako. Tingnan mo na ang mga sisi ko. O, diba? Ako ganito na rin. Ayan ang aking mga sisi. Ang gaganda ng aking mga sisi. Yun na yung i-eating sa pati. Sana pala nagbugnaw tayo ng Barbie na nakaganda nito. Kasi naka-pink tayo today. Ito yung mascara ginagawa ko. Oh, ganda yan. Sa'yo ba yan? Hindi sa akin. Ay, kasukay. Ay, mga tayo. Ayan! Yung ano? Yes! Is that Peppa Pig? I don't think it will. Ang hirap gumalaw pati doon. I Doon think I itulog. did, yeah. Gulo. If they brought some, then that's theirs. No. Okay, that should be ours. May pag-liter pala yan sa iyo. Ganyan yung na-order ko sa chicken na ganito. Ito yung sa body girl. Pero kung bumirang tayo niya. O kapag sa kanya dalawa first. Sasayaw tayong dalawa. Sinukat ko yan sa ano? Sino ka Bali ba? girl, oo. Mahaba sa rin. Mahaba. Medium lang ako nahanap ko dun sa district. O, diba? O, char. Nagpusimal na super busy. Nalang base ka naman ay. Wala, hindi. Hindi na Paano lagyan ng damit sa asawa ko daw? Wait lang pa. How about it? Get it ready. Yeah, tackle. Right? Tackle. Paano ko nang Really? I thought it was. mirror na walang mirror. Okay. After nito, yes. Good. Magana na. Okay. Or, handa.